Ito na mga idol, ang pinaka-inihintay natin from Hero Motorcycle, an Indian brand, ang bagong nating sports naked bike dito sa Pilipinas ay finally available na. Ang feature natin today, ang bagong Hank 160R from Hero Motorcycle. Kung dito nyo po sa website ng Hero, ang tawag po na dyan ay Stream 160R. At itong bagong model na to mga idols, kita naman nyo yung pormahan ng kanyang front headlight, LED lahat yan. Siyempre pa, ang dami ring magandang features to na magugustuhan nyo. Hello mga idols, ito po yung ating brand new model from Hero Motorcycle. Hero Hank 160 4 valves. Naka-disc brake yung front with ABS. Napakaganda rin ito. And pagdating sa kanyang presyo, very affordable din. 99,900 pesos. Meron ka lang ganitong sports bike. Kung gusto nyo mo malaman lahat ng specs and features nito, tara samahan nyo ako mga idols. And syempre may mga kakompetensya to ngayon sa atin sa Pilipinas, gaya ng Kawasaki Rouser NS 160 Fi na may presyo rin na SRP 99,900 pesos. Yan din po ay made in India. Plus itong Suzuki Gixxer 155 Fi, ito rin po ay gawang India. Yan po ay may SRP 104,900 pesos. Pagdating naman sa mga features at specs, siguradong lamang tong Hank 160R na to. Ang SRP nito 99,900, ang installment in-house 7,000 down payment, 36 months 5,075 at may rebate ka pang 400 kung maaga ka magbayad mga idols. Ang color combination na to ay black, gray at red. Makita naman po ninyo ang kanyang tindig, talagang maskulado ang datingan mo rito mga idol. Siyempre pa sa kanyang format style, I think sa handling din at performance ito ay pwede ito sa ating pang daily commute, pang service natin, sa mga pupuntahan natin sa office natin, sa work. At isang nagustuhan kong feature nito, yung kanyang mga ilaw, all LED na ang nakalagay nila dito. So sa ganitong segment, siya yung may ganitong features, all LED lightings, headlight, yung ating signal light, and yung tail light nito mga idol. So yan pa lamang, talagang modern na yung ating datingan dito. And the best dyan, may equip to na passing switch pag tayo po ay nag-rides na, at yung hazard light. So doon pa lamang mga idol, tinodo na yan po yung dapat natin nakikita sa isang bagong motor ngayon. And yung kanyang build quality mga idol, kasi nga ang Hero Motorcycle isa sa mga top motorcycle brand dyan sa bansang Indonesia. So pagdating sa durability at quality ay hindi rin talaga pahuhuli ito mga idols. Okay din, at masasabi ko na mukhang matibay din ang mga gawa nila dito. Ang planta nga pala ng Hero Motorcycle Philippines ay located dyan sa Laguna. At silipin na natin ang engine specs ng Hero Hank 160R, 163cc ang total displacement, single cylinder electronic fuel injection. Yan din po ay merong oil cooling plus 4 valves kaya malakas. Meron siyang wet multiplate clutch, 5-speed transmission, at pwede mo i-start to via electric. Max power 15 HP at 8,500 RPM at maximum torque 14 Nm at 6,500 RPM. Performance ito 0 to 60 km per hour. Yan po ay kayang tumakbo ng 4.7 seconds. Ganon kabilis At ang top speed naman, it can reach 115 km per hour. Yan yung kanilang approximate. So pwede pang bumaba, tumaas yan, depende sa driving habit nyo mga idols. Ang frame nito ay naka-tubular, diamond frame, at yung kanyang front suspension, ang nilagay nila dito 37mm, conventional telescopic forks, at sabi nga nila yan po ay Showa brand. Pagdating naman sa ating rear suspension, Showa brand din, monoshock, 7-step adjustable pa. And perfect yan kasi pag naka-adjustable natin, pwede nating palambutin o patigasin yan. Depende kung meron kang passenger or meron kang mga daladalang ibang gamit. Sa atin namang braking system, ang front brake dito naka 276mm pedal disc, 2-piston caliper, and itong front brake ay equipped ng ABS or anti-lock braking system. Ganda di ba mga idol? Sa ganitong category, siya lamang yung may single channel ABS mga idol. Yung ibang brand na kalaban nito sa market, walang ABS yun. Naka-disc brake lang sila. At para naman sa ating rear brake, naka-disc brake din ito. 220mm ang sukat na pedal disc, single piston at Nissin caliper ang ginamit nila dyan. O diba, solid. Pero yun nga, dahil single channel, walang ABS sa ating rear brake mga idol. Pero sa akin, okay na yung features nito. At of course, pagdating naman po sa ating pinaka-wheels, yung ating gulong dito, maporma yung design ng kanyang cast alloy wheels, multi-spoke
ang kanyang itsura, no? At ang sukat ng gulong sa front, 180 by 17 inch. Radial yan, tubeless, at ang ginamit na brand, seat tire. Ang seat tire po, available din sa Pilipinas yan, made in India yan. At pagdating naman sa ating likuran na gulong, mas mataba, mas wider tire. Ang sukat naman, 130/70 by 17. Tubeless din, seat tire, radial tire po ito. Yan, meron din tayong pinaka parang mudguard, ano? So yung talsik, hindi masyadong pupunta sa likuran ng ating back ride or sa ating rider. Para naman sa ating dimension, ang kanyang length 2029mm, width 790mm at height 1052mm. O di ba mga idols? Ang wheelbase naman 1327mm ang kanyang sukat. At sa ground clearance 167mm. Mataas yung ground clearance, di ba mga idols? Plus total weight 139.5 kilograms. Meron ng oil at gasolina yan. So dyan po sa ating pinaka weight ano. Plus ang ating upuan, one-piece seat ito. And very good din ang kanyang padding, yung pinaka foam, no? Talagang makapal. Siguradong hindi ka magkakaroon ng problema na kahit long rides, hindi masyadong sasakit ng Wepax mo dyan. At ang design niya ng cover, two-tone pa siya, no? Mga idol, sinubukan natin to at ang ating sukat ay 5'6" ang ating height. Ang seat height po ng ating Hank R160 ay 790mm. And for me mga idols, walang problema, no? Kayang-kaya nating i-rides to. Talagang convenient tayo nakasakay dito sa kanyang upuan. At isang nagustuhan natin dito yung design ng kanyang fuel tank, ano? Talagang maskulado. Ayan mga idols, ano? Plus yung decals niya talagang very bold, kitang-kita, no? Fuel capacity nito 12 liters with fuel consumption 50 km per liter. Yan po yung approximate nila. Hopefully ay talagang totoo yan. Susubukan natin yan mga idols. At ito, ang ating fuel cap, pagka binuksan mo, pwede mong tanggalin ng buo, ano? So yan po yung ating fuel cap dito, yung ating cover. Ang susi niya talagang okay din. Key ignition natin with lock. Plus, syempre may brand logo ng Hero yung ating mismong susian. So, hindi natin mami-misplace yan. Plus, dito sa ating tapered handlebar, sa ilalim niya, andyan naman yung USB charger Type A ready na mga idols. Meron din siyang cover para pag umuulan, hindi mababasa. So, kailangan mo lang maglagay ng inyong cellphone holder dyan para may charge nyo yung cellphone ninyo habang nag-rides tayo. Hindi ka na malolobat. Another good features yan. At itong ating meter panel, fully digital panel yan mga idols. At syempre yung speedometer natin, digital, tachometer, trip meter, odometer, clock, at meron din siyang ABS light, yung ating RPM, gear display, meron din, low fuel warning light, meron din siya, at service reminder. Ganun kadami yung kanyang mga details dyan. Mga idols, itong ating pinaka-handlebar, yung grip niya, okay din yung kanyang pinaka-feeling natin. Talagang malambot din, ano? At yung mga switches and button, napakasimple din, made of plastic, pero quality naman. Ang kagandaan dito, meron din tong engine kill switch. Pwede nating patayin dyan. At meron din tong hazard light. Pag may emergency tayo mga idols, diba? Plus, itong ating motor na to mga idols, meron din tong passing switch. So yan yung mga features niya na meron dito sa ating motor na to. Mga idols, itong brand new model na to, available na at pwede nyo na mabili with SRP 99,900 pesos. So yan guys, yung feature natin sa inyo today. Hero Hank 160. Isang sports naked bike from Hero Motorcycle, and kita naman po ninyo yung mga features dito with price of 99,900. Super sulit na rin para sa kanyang category. Yan po ang ating bagong brand, Hero Motorcycle. Indian brand po ito at available na ngayon dito sa Pilipinas. Tayo po nandito ngayon sa Hero Trias Shop, Urdaneta, Pangasinan. Yan po ay by Carmack Motor Corporation. So salamat po sa kanila and tayo nakapag-vlog dito. Ngayon, sa inyong kalimutan subscribe ang ating channel, and siyempre, thank you din sa ating sponsor ng ating Jersey Premium Gears na maganda ng customized. Pwede nyo may order to sa Shopee at Premium Gears. Salamat po mga idols.